So guys, ayan na ang surimi, battered surimi. Ayan. Sausaw, dip in aioli. Ayan. Pwede siyang appetizer, pampulutan, at pwede rin ulam. So yummy. So, tingnan natin ang isa. Ayan. Nice. Yummy. So yummy. So, tikman natin siya, guys. Ang sarap! Itong gamitin nyo, oh. This is not sponsored. Ang sarap niya. Heaven! Welcome back to my humble kitchen. Today's vlog is gagawa ako ng surimi, battered surimi. Yung imitation crab. Ayan, simpleng-simple lang siya. Pwede siyang pulutan, pwede rin siyang ulam. So, let's get started, guys. Pakita ko ang ingredients. So, ayan ang surimi. Ayan. So, kailangan sa butter, kailangan natin ang egg, salt and pepper, milk, at flour. Gawin na tayo. So, kailangan natin 3/4 cup of flour.
So guys, ito na ang ating battered surimi imitation crab. Ayan, so yummy. So tikman natin siya guys. Ito. Ang sarap. Itong gamitin nyo, this is not sponsored. Ang sarap niya. Heaven! Ang sarap niya, guys. So, thank you for watching, guys. Sarap niya. Gawin niyo siya. It's so delicious. So, keep safe, everyone. Thank you for watching. Bye! See you on my next video. Mwah, mwah, mwah. Hugs to all.